na yung katabi ko. Pagod yan mga kasi nag-service yun. Pwede naman i-adjust na yung makahiga siya. Hindi, okay lang. どうしたの？ニンニンしてる、ニンニン。気持ちいいからね。ね、車の中に本当私だって目があれだよ。スパってる目が。目が突っ張ってる。目がスパってるよ。パー。今日だいたい朝はね4時頃ね目覚めてるのよ。早いね、いつもね、いつもので。散歩行くんでしょ？違う、お弁当のほらシクロチョコがあってさ。朝散歩も行くんでしょ？お散歩行こう。5時に。5時。すごいね。でも今日は行かなかった今日はお弁当作るから。なんだっけ草掘りしてた。草取り？ああ。今どんどん伸びるから。自分のちっちゃい畑があるのよ。ああ、そうなんですか。ね、ねんねこを見てる。木がもう生い茂っちゃってくるから。木ねと。なんだよ。びっくりするんだよ。後ろ。後ろ？下がったらガンってなるよ。ねえ。後ろの人だよね。ちょっとでもガンってなるから。なってないでしょ？ガンってなってないでしょ？Mabilis mapatakot yung truck na to ah. Labrador da. Oh, yun. Sushi dati. Nagpapay kami dito, Teo. Oh, talaga? Kasi ginagawa natin ito. Minsan Saan ba banda to? Ay, Wakaso. At ito, Wakaso. Ito yung mga ganun. Ito yung Wakaso? Ayan, yung Wakaso Bridge. Wakaso Bridge? Oh. ゲートブリッジ。 Rainbow Bridge? 東京ゲートブリッジ。 Ito Bridge. Wow. Sira na yun ako ko. Tapos ka mo. Ganda dyan paghapon. Oh. Kasi, ngayon maraming tao sa Baguio. Saka yung aeroplano ba? Makikita din. Malapit lang. Pero mas malapit dun sa, malapit sa Manila. Kabila. Ang ganda dito ah. Kayo lang nakapunta. Yung golf course. Oh. May tiro ka na. Ngayon lang nakapunta rito. Nakarating ka na dito, Tis? Ano ba to? Di ba yan? Wakaso Bridge. Ito, golf course yan eh. Oo. Yan, golf course. Oo. Ay, hindi pa ako nakaano dito. Haneda Airport na lang to. Sa kabila. Tapos Kabila? dun sa kabila naman, mas chika yung Manila Airport. Kasi yung kita mo malapit lang yung... Hindi pa ako nakapunta. Kuko, 渋滞してないってこと入れるってことだな。 Ito, ano Juta to? Istinay. Wakaso. Wakaso daw. Wakaso Bridge. Tokyo to. Tokyo. Malapit sa Toyosu. 東京ゲートブリッジ。 Tokyo Gate to Bridge daw. 豊洲はちょっと離れてる。 Hanarite daw. 離れてる。 Malapit nga sa Haneda. Ito. Oo. Hindi kami nadaan dito. 豊洲の方は見えるけどね。ここ撮ったことないよ。撮ったことない。うん。うん。多分旦那さん撮ってますよ。あうん。うあ。ん。だいたいさ、そうだよな。私、来たことない。撮ったことない。一回私撮ると覚えるのよ。早い。偉いな。うん。いや、覚えないよ。あちこちだから知らない。あまあ覚えらないよ。そうだな。あちこち行くし。 Kasi meronだけもうビデオだけ。そうだな。しょっちゅうな。 So, ayos ka rin taranit sa ulit カメ niya. ラマンだしな。 Kami ba? そんなんでないよ Ano な。 nga, ay mabis. Na-golf. Cameraman at saka driver. Golf. めったにないね。 Nag-golf sila. Okay, mamaya ulit 5 minutes na yun.